Ayan mga katropa, meron tayong bagong biling Kobe Chain Maintenance Kit High Performance. Dissolves oil dirties, remove rust stains, super lubrication, extends chains life span, chain wire and loop pop loop. Kung spelling yata yung wrong spelling pa talaga, lifespan. Saan ba galing to? Pagka-piki itong nabiling ko. Ayan, tingnan nga natin. China. Galing China. Alam ko na kung bakit ganun. Narong spelling siya. Galing China pala to. Pagka-piki nga. Subukan nga natin. Unexplode na lang siguro. Ito medyo gabi na kaya kailangan natin pailawan. Subukan natin itong binili kong Kobe Chain Cleaning Agent at saka itong Kobe Chain Lube. Gaano ka-epektibo kasi maganda daw ang review nito pero galing China. Wrong spelling yung life nila. Parang di man ako major in English pero alam ko na medyo wrong spelling nga. Bukan natin. Spelling natin. Medyo pa anuhin muna natin sa kadena. Pasipsipin muna natin para matanggal talaga yung mga dumi niya. Mga marites galing China pala itong ano natin, Kobe, pero mura lang siya. Bili ko siya ng 120 mahigit yata. Ligay ko lang sa baba yung link saan ko nabili ito. First time kong gumamit ito. Bukan nga natin kung maganda ba talaga. Mas mahal pa nga ang shipping nito kaysa yung presyo ng presyo ng item talaga. Mukhang totoo nga. Nalinis yung nalinis yung kalawang. Wala yung kalawang niya. Linisin ko muna. Ito, lapit ko na matapos. Parang may gas lang siya. Parang gas lang siya. Parang effective naman. Ito, kalawang. Ito, brush ko. Nawala siya. Lagyan natin ng konti. Mukhang madaling maubos tong ito, yung cleaning agent niya. Pero bumili din ako ng extra pa na yung chain lube. Dalawa ito May mabibili ka naman na walang cleaning agent, yung chain lube lang. Epektibo nga talaga yung panlinis. Ano ba, alam niyo ba yung anong motor to? Hindi nyo alam. Ipakita ko. Yan, Versys 650. Ito yung motor ko. Ito yung tinatawag ko na si Toothless. Siya si Toothless. Pakikilala ko sa inyo si Toothless. Linisin ko para hindi mahaba masyado yung video natin. Ito, tagalan ako.
Pero lumilinis siya, pero madali maubos yung ano, cleaning agent. Sasayangan ako. Punasan nga natin kung ano resulta. I-brush muna natin. Itim na no. Brush natin. Ayun. Malinis nga. Lumilinis nga siya. May konting kalawang pero malinis na siya. Cut muna natin. Nahihirapan ako eh. Yan ang resulta yung ano, Kobe maintenance, chain maintenance natin. Luminis nga siya. Pero parang aksaya sa cleaning agent. Dali maubos. Okay. Lagyan na natin ng ano, yung chain loop. Balikan natin. Kumain kami, medyo natagalan. Ito, lagyan na natin ang chain loop. Chain loop. Ito. Madaling maubos ang itong produktong to. Mabilis na maubos. Parang dalawang gamitan lang yata ito. Siguro yun. Okay.